Maulan pa rin ba sa inyong lugar? Yan, at isishare ko sa inyo ang isang masarap na ulamin tuwing tag-ulan. Simpleng recipe o lutuin naming mga Ilocano. Kaya tara na't samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Meron ako ditong isang buong manok. At ito pa yung ibang sangkap na kakailanganin natin. Isang bunga ng ampalaya, luya, bawang at nor cubes. Kahit ito lang yung sangkap ng ating lulutuin ay masasabi ko itong napakasarap. At syempre may isang sangkap dito na magpapasarap dito. Kaya panuorin mo to hanggang dulo para malaman mo. Mas lalong masarap pa sana ito pag native na manok yung ating gagamitin. Kaya lang ay medyo may kamahalan ang presyo ng native na manok dito sa amin. Nung last na bumili nga ako ay 400 pesos ang isa. Kaya baka may alaga kang native na manok, yun na lang ang iyong lutuin. Huwag lang yung native na manok ng inyong kapitbahay. Joke lang, kabamba. Kaya kung may native na manok ka, itong bunga na lang ng ampalaya ang inyong problemahin. Isang malaking size na bunga ng ampalaya lang yung aking gagamitin dito. Yan, at natapos ko nang i-prepare yung mga sangkap, kaya inumpisahan ko na ang magluto dito. Saglit lang yung pagluluto natin dito, kabamba. Ang ibig kong sabihin ay hindi ito komplikado iluto. Dito ay naglagay lang ako ng mantika dito sa aking kawali dahil igigisa ko lang dito yung ating luya at bawang. Hindi ako dito maglalagay ng sibuyas. Nasa sa inyo kung gusto nyong gumamit nito. Mas masarap pag damihan nyo ito ng luya. Yan yung mag-aalis ng langsa dito sa ating manok. Ewan ko ba, kabamba, ito na yung nakasanayan kong luto nito. Hindi talaga ako dito naglalagay ng sibuyas. Yan, at nagisa ko na yung karni ng manok. At ito na yun, kabamba, yung sinabi kong magpapasarap dito sa ating lulutuin. Maglalagay ako dito ng kunting bagoong. Igigisa natin ito ng saglit. Alam kong mga kapwa ko Ilocano na naman yung makaka-relate sa ganitong lutuin. Ito yung tinola version naming mga Ilocano. Kailangan lang natin ito igisa ng sandali para kumapit yung lasa ng bagoong dito sa karne ng manok. Naglagay pala ako dito ng isang pirasong nor chicken cube. Ewan ko ba, nakasanayan ko nang maglagay niyan. Mas malasa din naman talaga ang sabaw nito pag naglalagay ako niyan. Kung ayaw mo naman pala maglagay ng bagoong ay pwede naman dito ilagay yung patis. Ako kasi ayan na yung aking nakasanayan. Dahil ang bagoong ay isa yan sa hindi nawawala dito sa aming kusina. Kahit saan man mapadpad ang mga Ilocano ay talagang hinahanap-hanap nila ang bagoong. Naglagay din pala ako dito ng paminta at after ko naman maigisa ito ay naglagay na ako dito ng tubig. Medyo dinamihan ko na yung paglagay dito ng tubig para sa ating pagpapalambot dito sa ating karne. Dahil masarap din naman talaga ang sabaw nito. Dahil broiler naman ito na manok kaya madali lang ito palambutin. Kaya nung malambot na ito ay nilagay ko na dito yung aking ginayat na bunga ng ampalaya. Medyo dinamihan ko na yung paglagay talaga dito ng ampalaya dahil hindi naman ito mapait. Or ibig kong sabihin ay hindi naman ito masyadong mapait. Maliban dito sa bunga ay pwede rin nating ilagay dito yung dahon ng ampalaya. Huwag nyo lang pala ito i-overcook para hindi masyado mapait ang kanyang sabaw. Yan, at naluto na, kabamba. Kaya maghain na kayo ng kanin dahil mas masarap ito pag bagong luto. Kaya kung nag-iisip ka na naman ng iyong iluluto ngayon o kaya sa mga susunod na mga araw, try mo na ring magluto nito, kabamba. Simple at napakadali lang lutuin pero masasabi kong napakasarap. Sana ay muli nyo nagustuhan itong isang masarap naming recipe ng mga Ilocano. Thank you for watching, kabamba. Hanggang sa muli!